يعتدي كما سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Yang mutakallawi maka kapag punya sa Makkah sumyong sisa Baitul Maqdis. Na uliannya na kinabangun niya taman kami yang tipe saya na diyan kanan api kulapis anaknya sa taman sa ginirampay sa Al-Surahman. Nanga sa ginkutuwa ko ginkutuwa kaya sa ganyan ulit na apa yang belum masuk ke dalam turut segera na ada niya dunia akan tu maut akan bubuan. So kaya bubuannya no, maaminnya. Namanya kagiro ko Jibril, hey pagalik ko Jibril, tulong na iya kaya maut, niya maut. Agad kita na imabaw punten na yung kawiyaw-yagan. Na ayan isinugo Jibril na tiyan ang iyanan. So, kamot na ubaw o imra'at masyad ang Fir'aun. Diyan ang subay adulong sutik-tutik para tiyak baba aayagan ko kiyan pumasok Fir'aun naging niya di kajerusi kuatang Fir'aun kama naging niya di kapanan hindi niya kajerusi kaya kay sa tingin ano man nabusinday niyan subukan niyan kutol watang Fir'aun na umiyawulong susanday nasukyaw ng susanday na biyutan niyan kutol bae na pitar niyan bismillah nasukyan ko na niyan kutol watang niya ginaw niya bismillah sa ingaran bomo na tingin na man huwag aabi warabu anta ana nang tigigya giraw aswaba basiyama agi biduan na ay ni sumug na diyan kutwa lumuragan na tigin na kahuwallahu rabbi wa rabbu abi suwallah nasa kanya ni Tuhan ang nabutuhan niya maka nakiyata ka na diyan kutwa lumuragan kagig katawin niya nun nasiyama yan na di sekalian ituhan kakak Yusuf Fir'aun na ayat diterlihat na ana rabbukum a'la sa Tuhan yang Maha Kuat. Na biar dia mengapaktahu dia ayat Tuhan. Nah dia maka sumagaan na mata siya wait na dia lima kami putus pagi putus kematan. Napakag anak tanah dia ko pabagwaragan na biya na lang dia mayan. Na biya kisah tanyan na biya na ama sububay ang pamakasir kita na bisay aka adi umiyan di panadadayan na adi bisa Tuhan na sa nakawar ka aditaw diyan na ayatul atuhan na suwa atuhan niya na Tuhan ka kami takyaw mo ganyan yung pasar daya at yung ka na kumiraw bismillah nandiyan ganyan yung kutuwa bugurang na tingin na siyama ang kanang kaya yung bismillah tingin na di kasuwawa at Tuhan na kanabutuhan niya maka ang sumagaan na biyaki suwan ang Fir'aun tinginaway taliuran na diyan ka ng abai adang besar tidig paparatian niya na Tuhan na sa nakawrakan nakayumyung mo na diyan ko babai na tingin na antong ang kutwa kabasa ka doon antong ang kutwa ka terbuka aswaway Tuhan na kanabutuhan na tingin na way suwaway Tuhan na kanabutuhan ka natingin na niyo kung sa paparatian na sa Tuhan ka tingin na suwabo na ayat ng Tuhan naguwayan ka Tuhan natingin na iman kung nagkasanda na nakadan sumapasa na kung gulaw na anak na ka sabab kung kiyatir makasaan na Tuhan sa kakura mag-asumag ang nakikis kanya ni Ida to akamutan sa kutwa masa si Isay na masa nga miyakit mo sa miyak kalala akawa udi na kitin udi na miyak kalala na biyakas sa rasukin na diyan kutwa ako'y kumangatantar yan na tinabiyang inyo sa pala ako'y na kinuha mga anay tabo na biyakas sa rasul na tiyan mo sa lalaap pira po ng kabalin na kagyaw dumidi agyan kutwa kung amya kanala udik na kawa amya kanala na tingin ang tamang sa lingkad tung inakatiro ka na asak ni Tuhan na iman to na bigimas ang kurka at pagbago
Nanti dia kan dia tidak suka terbang. Nabi akhirnya semua watak yang dapat kata. Naik apa tenang susu. Nasuk yang anian. Nanti dia lagi di kampung sesak di Tuhan. Ada pada Tuhan asal para Rasulullah. Nah, dia nak pusing ada orang kenapa ada desa watak. Nah, ini bilang ko pendidi ayam anak di kampung lana. Saniak satu pamiak kanal aku din nagamak dari makapira kami utos pemakaan daw minutos sa motoras na ayaw yang ayaw pilay ng mga tulan at maliliyaw sa binutak nila. Itanong kiba dahil pinilik kwa tumba. Kaso tumba na ayaw ko tama na pagkaputi nagito na yung kumilabot na tulan. Natinaminin ka na hindi makapagpalang na nagyan ko babae. Natinan na. Tingnan mo nasakit Tuhan ka. Natinan na din. Nakinuha niya ang masuikan mo. Why? Nag-YouTube man. Nadinig nari siyang kasubay. Ubaya, Tuhan yan. Ay, maanan yan na mabaruba. Lagi ang kutubang berapa niya ang kapalatiran sa Allah. Na taman sa kagyo. Anong pangalang sa pulong kataw? Na ayat man, ang pagulong nila nung nasa susuwa takiyan. Na miya kaguro kagyo ang kutubabay. Natigiran na hay na to. Miya kaguro. Yan. Natigiran na. Ino kayo nito kaguro. Yan ang kabu. Tigin na hay na to. Ya adu Allah, rinway Allah. Nak kenapa akan mini buruk? Agi yang kaya mana nak kakudu bersih. Kaya mini buruk aku nak yang kaya mata nak yang ananian. Nak bersusu. Woi, naik ke pendidikan nantian. Nah, sini sambil perdian ikan bidian ini. Kami akan terus agi yang kutop susu mata. Artinya hai ina kunai. Ya umma, dia bagian hai ina kunai. Dikan dia bukan kelakan. Nak dikan kelakan agi yang kanan ayam ananian. Nak dikan ayam ananian mayang pagulog taloro karo tadugo tabal tras alwana mawri na mabukan sumagaan na biuro tagyang pagwaba iya yang pagwaba na watakian baito apa susu na re ini raw niya sarap niya na asiran din invite sa diyang pagwaba pelikam kawa na kadiya ko sumugod udi na mabawa diyang pagwaba niyan sa putian na miyabong berkopang pagletan ulang itang usulba na ini ko sa diyang pagpamasa na matatawan-tawan yung sugaw niyan si isa kaya pagletan na itang diyang pagwaba lupa lagi ko miyabong unabitan ko Muhammad alaihi salatu wassalam sa diyang pagwaba kaya sumyan sa langit agito sulay natin Isra wal Mi'raj na miya kaginawa anto na anak kamu ang kaya miyabong na datarian mo nagito sukyalicho na udi na kaya tutong ang Firaun sa diyang pagwaba yan ulong suparatiaran sa mga watayan sa pagtag-usap maratiran si Allah na amay kasakitan na madagtanagin aparatian na dati awida ka. Wassalamualaikum warahmatullahi